Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Today's video, re-reviewin natin muli ang online lending app na Quickla. So, ang dami pong nag-request nitong Quickla na gawan daw natin ng review. Actually, ni-review na natin ito noong November 2022. So, mag 1 month na po siya next month. Kasi October na po tayo ngayon. Then, medyo naparami ang mga complaint o reklamo ng mga viewers natin about po kay Quickla. So, kumusta na ba si Quickla? So, ang pamamaraan ba ni Quickla noon nung una nating ni-review at ngayon ay nagbago na or mas nag-worse pa? So, maya't-maya po ay malalaman po natin 'yan. Kaya panoorin niyo po ang video na to hanggang sa dulo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, inanyayahan namin kayong mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending para po kayo ay updated sa iba't ibang mga app, online lending app, sa mga review natin sa kanila at ano ba ang mga app na to. Makakatulong ba to sa atin? Lalo na sa ating financial na pangangailangan, o mas magiging worse ang budgeting natin at ang ating financial status sa future. So, si Quickla ay rehistrado po sa Securities and Exchange Commission. Ito yung pinagmamalaki nila dahil legal daw po sila, dahil sa SEC registered sila, at yung proseso po sa pagpapautang nila ay napakabilis. So, yun lang ang kinukonsider nila. Dahil marami din po kasi nating mga kababayan ay gusto talaga yung mabilisan. At ang batayan din po nila para umutang sa isang lending company ay SEC registered lang. At mabilis ang proseso, wala nang kuskus balungos. Pero hindi lang po yun ang dapat nating titingnan kapag tayo po dito sa Usapang Loan at Online Lending gumawa ng review para sa isang OLA, kung ito ba ay maaari nating irekomenda sa ating mga viewers. So, pasado po si Quickla sa pagiging SEC registered nito dahil nakakuha po sila ng SEC registration. Pero, kumusta naman yung factors factor number 2 at factor number 3? Ang factor number 2, yun yung pagiging loan shark. Ang factor number 3 naman, yun yung data privacy violation. Kung yung data mo ba or your personal information mo ba ay hindi nila ipapalabas at ibigay sa kanilang mga collectors or third-party collectors. Well, ang Quickla hanggang ngayon, patuloy pa rin silang isang ula na loan shark. Loan shark pa rin sila. Pag sinabing loan shark, yun po yung malaki ang processing fee. Bakit po kaya malaki ang processing fee na mabilis lang naman ang proseso? So, hindi rin nila yan nire-reveal, dinisclose. Magugulat ka na lang pag ready for disbursement na yung loan mo. Doon mo makikita na ang laki ng nabawa sa inyong approved loan at maliit na lang na halaga ang matatanggap ninyo sa GCash or anuman ang pinili ninyong mode of disbursement. Then, bukod doon, mataas din po ang interest nila. So, okay lang sana kung ang babayaran ninyo ay yung or ang hahabulin ninyong amount ay yung sa processing fee. Pero mayroon pang interest eh. Oo. At may kalakihan din yung interest. So, dalawa ang hahabulin ninyong halaga para po makabayad kayo ng full. Kasi pag hindi nyo po sila babayaran ng full, lulubo ng lulubo pa rin yung utang ninyo. At kung magpa-partial naman kayo, hindi rin ito makakaapekto doon sa loan balance ninyo. Nagbabayad kayo ng partial tapos kinabukasan wala namang nababawas. So, hindi po maganda ang mag-partial po, lalo na sa mga loan shark na online lending app. O, kung wala kayong pang full, nako, asahan nyo na po ang data or personal information niyo ay ipapasa talaga nila sa third-party collectors. So, baliban doon sa malaking processing fee, mataas ng interest, problema pa ay napakaiksi lang ng panahon na ipahiram nila sa inyo yung pera nila. Oo. 7 days lang po ang tanning. Kailangan nyo pong ibalik yung buong halaga, ha? Buong halaga. Ano ba yung buong halaga? Yung amount na natanggap ninyo sa GCash man yan or sa bank account ninyo. Pangalawa, dapat yung binawas nila na processing fee ay ibalik din ninyo. Pangatlo, yung interest po, ibalik din ninyo. So, ang laki ng amount na hahabulin niyo para mabayaran niyo sila ng full. Kaya marami po ang nahihirapang magbayad at napunta doon sa factor number 3 na hinaharas na sila. So, sa factor number 2, X po si Quickla. Loan shark pa rin siya hanggang ngayon, kahit mahigit 1 taon na. Hindi po nagbabago si Quickla. Kapag due date mo ngayon at hindi mo siya nabayaran, aasahan nyo po pagkagabi or kinabukasan ng umaga, mag-uumpisa na po yan silang manggugulo sa'yo. Guguluhin po nila kayo sa pamamagitan ng text messages, pagtatawag at pag-miss call. Asahan nyo po ang maraming numbers na tatawag sa inyo, mag-miss call, iba't ibang numbers. Oo. Tapos ang dami pa. Mga text messages, ganun din. Iba't ibang number at iba't ibang oras din. Then, ang inyong mga contacts, yung mga naka-stored or naka-save sa inyong phonebox, silang lahat po ay makakatanggap ng text. Hindi lang po text, mayroon pang tawag. So, ipapahiya nila kayo sa inyong mga contacts. Kaya, kung kayo ay uutang dito sa Quickla or sa mga loan shark na mga online lending, ingatan niyo po yung mga pangalan at numbers ng inyong mga kakilala. Lalo na yung mga kakilala ninyo na respetado ninyo, may mga posisyon sa gobyerno man yan, sa kumpanya man yan, or yung malapit ninyong mga kamag-anak, lalo na sa mga grandparents ninyo, mga aunties ninyo, yung mga pangalan din sa inyong phone book, yun din ang tinitingnan nila. Dahil time na nag-apply po kayo prior to yung pag-fill up ninyo ng mga personal information ninyo, bibigyan ninyo po sila ng access para po titingnan ang inyong cellphone. Ito yung mga hindi namamalayan ng karamihan. Paano nila nakuha yung mga numbers? Hindi nyo lang napansin. Pero kayo mismo ang nagbigay sa kanila ng access para po makuha ang mga numbers sa inyong phone book. Oh, at makita ang inyong inbox, ang inyong gallery at mga social media account ninyo. So, yun po yung gagamitin nila laban sa inyo pag kayo po ay hindi nagbayad. Kaya kayo mabilis ma-approve dahil may nakita po silang capacity ninyo na magbayad talaga kayo if in case na mamumuwersa na sila o porsahin na nila kayong magbayad through online lending collectors. So sa factor number 3, yan po ang una, guguluhin kayo. Guguluhin ang contacts ninyo, ipapahiya kayo, aharasin kayo kasama ng buong pamilya ninyo through text messages, calls, and missed calls. And then, pagbabantaan pa kayo. Pagbabanta meaning, gagamit po sila ng hindi magandang salita laban sa iyo. Yung salita nila na ipapatay ka, ipaparape ka, ipaparape ang anak mo, parang, di ba, mga very unprofessional way sa paniningil ang gagamitin nila para kayo ay mapuwersa. Kung ikaw ay walang kaalam-alam, inosente pa dito sa mga kalakaran nila, maaring ikaw talaga ay hahanap ng paraan para makapagbayad. Pero guys, advice lang po, ang paraan sa pangungutang sa ibang online lending app para mabayaran ninyo si Quickla, kung mayroon kayong nag-Juna, hindi po yun ang tamang solusyon. Huwag po kayong umutang sa ibang OLA para mabayaran ninyo itong si Quickla. Mas lalo nyo lang ipapahamak ang sarili ninyo, mas lalo nyo lang kuguluhin ang buhay ninyo. Lalo na pag marami na po ang maniningil, marami ang manggugulo, manghaharas, mananakot, mamamahiya, talagang masira ang buong pagkatao mo pag gawin nyo po yun. Kung wala po kayong pambayad, mag-stay put na lang po kayo. Huwag na kayong umutang pa sa ibang OLA. At least isa or dalawa lang ang manggugulo sa inyo. Kasi kung dadagdagan nyo pa, another 2 or 3 ang manggugulo sa inyo, mas lalo kayong apektado at hindi na kayo makapag-isip ng mabuti, makapag-isip ng tama kung papaano nyo po lagpasan yung mga kinakaharap ninyong problema sa mga online lending app. So guys, sa factor number 3, X din po si Quickla. Overall po, si Quickla hanggang ngayon ay hindi pa rin natin rekomendado dito sa usapang loan at online lending. Kaya huwag nyo pong utangan kung ayaw nyo pong magkaroon ng problema. Magkakagulo ang buhay ninyo at mabaon kayo sa utang. Oo. Kaya para makatulong kayo sa mga kakilala at kaibigan ninyo, please huwag kalimutang mag-like at mag-share sa video na to. Para din po marami tayong maabot na mga viewers at marami ang manunood dito na makakuha ng idea na ang Quickla pala ay hindi po magandang uutangan. And then, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Usapang Loan at Online Lending. At kung kayo po ay mayroong mga suggestion, mga opinion at mga i-request na mga ula na kailangan nating reviewin o reviewin pang muli, i-comment nyo lang po sa video na to or sa kahit saang video namin para magawa namin ito ng review. Maraming salamat po at shoutout sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa aking mga subscribers. 32,500 plus na po ang ating subscribers. Road to 33K. Please, huwag kalimutang mag-subscribe para kayo din po ay makakatulong sa amin at matutulungan ninyo din ang inyong mga kapwa kaibigan, para po hindi rin po sila mabiktima ng mga online lending app. Sa aking mga members, maraming salamat at more blessings po sa inyo. Kung gusto nyo pong sumuporta din sa amin, pwede nyo pong i-click ang aming join button at magiging blessed giver po namin. Salamat, maraming salamat at hanggang sa muli po, paalam.